입맛은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hello guys, kumusta kayo? Ang vlog ko ngayon ay tungkol sa wallet na binili ko. Tapos unboxing or i-open ko ito. Papakita ko ito sa inyo. Ito siya. It's from Hello guys. Open natin. Pakaki ng paper bag. Pero maliit lang siya. Ito siya. Binili ko to sa one of the mall here sa boutique ng Guess. Para sigurado ako na mahilig sa sigurado na original. This one! Yeah. Super cute! Ito siya. May logo siya ng Guess. Color brown. Tapos, ito may cover pa siya ng plastic. And may tag pa. Ito yung loob niya. Ito may holder siya na red. Pero, pwede rin siya, pwede siyang removable. Saan yung banda. Tapos, yan. Open natin ang loob niya. Yung loob niya. Yung mga cover, styrofoam. Ayan. At saka, cards and guess. Ang bango. Basta original na naman ito. Ayun. Open naman siya. May reason ito kung bakit ito yung pinili kong design. Actually, partner ko to siya sa bag ko rin na binili ko from Guess. Alisa. Ito is bag. May dust bag siya. Ito, the same sila design. Look, the same design. Siguro itong red, i-remove ko lang to siya kasi hindi siya partner dito. Kung i-partner ko sa lang dalawa. Pero kung pwede mo rin naman magamit to na single lang. Actually, meron din akong wallet na ginagamit ko. Galing ito sa Yes, ito. Plain black lang siya. Cute lang siya. Yan, narinig siya. Tapos, ito. Yan, parang pwedeng sa mga purse. Kung pwede, bumili na lang kayo ng mga kung ka-afford, yun lang, yung mga original, para pang matagalan. Magamit mo siya long lasting. Hindi ka bili ng bili. Ito lang guys, ito lang yung laman ng box. May box lang siya na original. Los Angeles. Pero wala siyang gas bag. Pero yung bag na binili ko, ito, may siya, gas bag siya. At mabango. I'm happy kasi nakakita ako ng partner ko sa kanya. At
At saka may discount to nung binili ko. Kaya, feeling ko ay lucky na ano ko to, na binili ko to. Thank you guys. I hope ito po. I hope na may mapapakita pa ko sa inyo na maraming gamit ko. Actually, may liga ko sa mga gamit. Pero hindi naman sobrang dami. Affordable lang naman. At saka tamang-tama lang. Hindi ako masyado bumibili ng marami. Kasi nakapag-box na ako puntang Pinas. Nandito ako sa Saudi at pauwi ako ng Pinas. Kaya hindi na ako bumibili ng mga gamit. At saka may tipid-tipid na rin. Yan lang. Yan, hindi ako masyado maraming gamit. Yung wallet mga dalawan. Ito lang. Yung yes at saka yung 9 West. Thank you for watching. I hope you enjoyed it. God bless you all.